What's up, kamusta mga Tropaps? Welcome to Tropaps TV. Ayos ba tayo dyan? Kamusta kayo mga Tropaps? Kamusta? Matagal! Ganda yun! Hindi nakapag-upload. Hindi ako nakapag-upload dahil nasira ang aking RTX 150. Ang RTX 150 ko ay nasira. So, 1 week siyang natenga mga Tropaps. 1 week. 1 week siyang nakakumpine sa motorcycle shop namin. Speaking of motorcycle shop, kung taga San Fernando ka o taga Bulaon ka, San Fernando, Pampanga, pwedeng meet up. Like our page sa Facebook, JBTS, also known as JBTS. Yan, like yung page na yan, mga Tropaps. Kung may mga pangangailangan kayong mga motorcycle part shop, may mga pangangailangan sa mga motor, baka meron tayo, PM is the key. Anyway, back to our topic mga Tropaps. So, yun nga, nasira ang ating motor mga Tropaps. So, ang dahilan nito is ang ating bonus gabay nasira. Nasira siya. So, matagal ng maingay ito. Maingay yung kapag pinag-start ko siya, maingay na siya. Meron ng parang yun yung service lumayo pa rin kapag pinag-start mo siya. Tapos mga kaya ko ay carbon lang yun ng starter. So, mali pala ako. Siya this guide pala ang sira ng aking motor. So, wala problema tayo sa Dennis Plate. Kakasabi ko lang meron tayong shop. So, meron tayong mga parts. FYI lang sa mga Tropaps, ang ating Dennis driver pang after. Ang sarin lang siya. Worth 150 pesos. Ang ating Dennis driver. Kung yung mga natawalan ako sa nangyari, kasi share ko lang, no? Yung konting naging problema ko sa pagpapagawa nyo, no? So, unang-una na din yung sa pagmetapulo ng RTX, walang page. Wala kaming page na gano'n. So, medyo natagalan siyang nagawa. Kaya 1 week na tayo ang motor ko dahil lang sa magneto-cooler niya. So, FYI na naman mga Tropaps, ang magneto-cooler natin is GS125. Sa mga baguhan sa RTX at di pa nakakay ka lang motor nila, ang ating magneto-cooler ay pang GS125. So, makaiba siya, no? Pangaibang piyesa, pangaibang hose. Hindi masyadong nagagamit. So, isang lang, naging problema ko rin yung parang na tutor din sa pinaglalagyan ng magneto, yung kanina na naiwan din sa loob. Kaya, ang first doon is magpa-machine shop. Yun yung choice para matanggal yung kanila na dito doon. So, ginawa din sa machine shop mga Tropaps is tinanggal yung kanila tapos nilagyan ulit ng thread.
Para ano, worth 100 pesos ang ating nagastos dun sa pagpapamachine shop ko. Dito lang naman sa Bilaon. So, yun nga, circulant lang din. At, nung nakahanap kami ng magdetapulo ng RTS, isa, biglang, ito, panoorin nyo na lang. So yan, makikita nyo dyan mga tropas, sumalsik. Magboto ng RTS sa aking tuhod. Kaya ako yung napamura. Sobrang sakit nun mga tropas. So yun lang yung nangyari. Nakatapos lang nagawa ng motor. Thank you pala sa gumawa ng ating motor. Unahin nyo dyan si Tito D.I. ang aming chief mechanic. Tapos si Junior, sa yung assistant ni Tito. Pati na rin si Fernando kahit hindi siya masyado nakatulong kasi nga may trabaho siya. Doon ako na nasa taong yun. Nagtatrabaho na guard sa gabi, nagkano ko sa umaga. Anyway, maraming salamat sa pagtangkiling mga tropat. Please like, share, and subscribe sa aking channel mga tropat. Hanggang sa muli. Sa vlog. I-vlog ako eh. Shoutout pala kayo kay Maring ha?